So yan guys, magluto tamong pechay na ating sardinas. Hindi ka tamong hapunan. Mini-brain. So lagyan namin bawang. Bawang, hindi ka kaya. Mabilis yan. Lagyan namin yung sili. Lagyan natin kaya katay kamay. Takbihan tayo dito ko. Patis. Patis. Sana lagyan tayo in kaya katamong sardinas, sardinas. Kain tayo kanin. Siyempre, ganun tayong pampalasa. Panin. Tayo bukal, tapos ang bagya. Mantaya pa. Tapos nilas. Tayo dito. Singin. Lagyan tayo kaya katamong pechay. Tapos takpan tayo. Takpan tayo pang 5 minutes. Silipan tayo kung pwede rin kaya katamong pechay. Naman yung apunan. Pechay at sardinas. Province na province yung ulan. Pang probinsya. Mga nagtanda. Luto rin kaya katamong pechay.